Sa gitna ng luntiang kagubatan, may isang ibon na nagngangalang Pipit. Kilala siya sa kanyang magandang awit na siyang nagbibigay ng saya sa kagubatan at sa mga hayop na naninirahan dito. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Narinig ng aso ang kanyang magandang pagkanta, kaya kinausap siya nito at pinuri. Wow! Ang ganda ng iyong awit, Pipit! Ako si Buddy, ang pinakamalakas na aso sa kagubatan. Salamat, Buddy! Ako si Pipit. Masaya akong nakakapagbigay ng saya sa aking awit. Alam mo bang kumakanta rin ako? Talaga? Maaari ba kitang marinig na kumanta? Siyempre naman, hindi nga lang ako kagalingan, pero marunong akong kumanta. Ako si Buddy, aso matapang, kasama mo sa gabi at handa kang bantayan. Untot ko'y kumakaway, sa amo ko'y tunay, araw-araw ako'y naglilibot, sa gubat ako'y umiikot. Pakinggan niyo ang aking tahol, pakinggan niyo ang aking tahol. Sa gitna ng pag-uusap ni Pipit at Buddy, dumating ang isa pang hayop na si Bunny. Kamusta? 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 Ang gagaling na talagang umawit, mga kaibigan. Ako si Bunny, ang mabilis at matalinong kuneho. Kamusta, Bunny? Anong ginagawa mo dito? Narinig ko ang awit ni Pipit. Ngunit may napansin akong kakaiba sa kanyang tono. Parang malungkot sa likod na kanyang awit. At hindi lang sa kanyang pag-awit, kundi pati na dito sa kagubatan. Nagtaka si Buddy sa sinabi ng kuneho. Gayong para sa kanya ay maayos naman ang lahat. Ngunit hindi niya alam na tama ang hinala ng kuneho. Mayroong hindi magandang nangyayari sa kanilang lugar. Lungkot? Bakit ka naman malulungkot, Pipit? Hay! Ikakwento ko sa inyo. May isang puno sa dulo ng kagubatan. Ito ay ang puno ng buhay. Dati, puno ito ng mga prutas na nagbibigay ng lakas at saya sa lahat. Ngunit ngayon, ito ay nalalanta at hindi na namumunga. Naku po! Paano yan? Wala nang kakainin ng mga hayop dito sa kagubatan. Ganoon na nga ang mangyayari, Buddy. Marami ay dulot ito ng pagtatapon ng mga taga-nayon ng basura dito sa kagubatan. Tama ka, Bunny. Pinagmamasdan ko sila mula sa ibabaw. Sa puno ng buhay nila itinatambak ang lahat ng kanilang mga basura. Hindi na sila naawa sa puno. Ito ang nagbigay ng pagkain sa mga hayop dito sa kagubatan. Kailangan natin tulungan ang puno. May paraan pa ba upang maligtas ito? Mayroon pang paraan, ngunit kailangan ko ang tulong niyo. Sabihin mo lang, Pipit, kung anong gagawin namin. Nakahanda kaming tumulong. Maasahan mo ako. Ako kaya ang pinakamalakas na aso dito sa kagubatan. Ano ba maaari natin gawin, Pipit? Una, ay kailangan nating kumuha ng tubig sa ilog na tinatawag nilang banal na bukal. Pagkatapos, ay kailangan nating dalhin ito sa puno at kasabay ng pagbubuhos niyo ng tubig, ay aawitin ko ito upang muling bumalik ang kanyang buhay. Wag lang pala. Ano pang hinihintay nyo? Puntahan na natin ang banal na bukal na yan upang may ligtas ang puno. Naglakbay ang tatlong hayop patungo sa dulo ng kagubatan upang hanapin ang puno ng buhay. Hindi na talaga ito katulad ng dati, na puno ng bunga at matikat pa kanyang kulay.
Kailangan natin ng tubig mula sa banal na bukal para mabuhay muli ang puno. Ako ang kukuha ng tubig. Ako ang pinakamalakas. Sasamahan ka namin, buddy. Oo nga! Masyadong delikado sa ilog para pumunta ka roon ng mag-isa. Tumungo ang tatlong hayop papunta sa banal na bukal upang kumuha ng tubig. Sinubukang kumuha ni Buddy ng tubig, ngunit kinakabahan ito at nanginginig dahil sa pagmamadali. Dahil dito, naitapon niya ang tubig. Hala! Nahulog! Pasensya na. Naitapon ko ang tubig. Huwag kang mag-alala, buddy. Hindi naman nauubos ang tubig sa ilog. Kukuha na lang tayo ulit. Muling sumubok si Buddy sa pagkuha ng tubig sa ilog. Maingat niya itong dinala hanggang sa makabalik na sila sa puno ng buhay. Sa wakas! Mayroon tayong tubig mula sa banal na bukal. Maaari ko nang simulan ang aking pag-awit habang si Buddy naman ang magbubuhos ng tubig. Nagtulungan ang tatlong magkakaibigan. Maingat na binuhusan ni Buddy ng tubig ang puno ng buhay, habang si Pipit naman ay umawit ng kanyang pinakamagandang awit. Pakinggan mo ang awitin ng hangin. Ramdam mo ba ang halik ng langit? Ang hininga ng mga puno sa paligid. Pansinin. Nang madilig na ang puno ng buhay at marinig ang awit ni Pipit, biglang lumiwanag ang puno at nagkaroon ng mga bagong prutas. Nagtagumpay tayo! Sabi sa inyo, mabuti na lang kahit nagkamali ako kanina Nagtagumpay tayo. Maraming salamat sa inyo, Bunny at Buddy. Dahil sa inyo, nailigtas natin ang kagubatan. Wala nga naman, Pipit. Hangatin naman namin ang kaligtasan ng kagubatan. Bilang pagdiriwang, iimbitahan natin ng mamaya ang ibang hayop sa ating munting selebrasyon. Gusto ko yan! Gusto ko yan! Ako nang bahala sa pulutan. Ako naman sa ice at beer. Mga loko kayo. O sige, ako na tayo sa kantaan sa karaoke. Mula noon, ang kagubatan ay muling napuno ng saya at kasaganahan. Nanumbalik ang bunga ng puno at ang masayang hingig sa awit ni Pipit.